Grabe yung daan, sobrang spiral, nakakahilo. Ah. Hello mga ka-traveleros and traveleras! Welcome again to my vlog. Here is a part 2 of our trip to Baguio 2022 and our side trip to Northern Blossom Farm in Atok Benguet. Going to Atok, we decide na mag-rent ng taxi kasi iniisip namin na mas mahahabol namin ang sunrise kaysa mag-commute. Pero hindi rin namin nabutan. But for me, okay lang dahil sa view pa lang ng mountains at sa iba't ibang klase ng magagandang bulaklak na in love na ako sa lugar. Medyo nakakahilo nga lang ang biyahe.